Nagpaabot ng commitment kay Pangulong Rodrigo Duterte si Indonesian President Joko Widodo para sa tuluyang pagresolba ng karahasan sa Marawi City. Ito ay sa pag-uusap ng dalawang leader sa pagkakasundo na labanan ng terorismo at iba pang usapin sa rehiyon. Nagpapatuloy naman ang tulong ng Department of Social Welfare Development DSWD para sa mga apektadong residente sa Marawi City. Tiniyak na ahensya na may sapat na pondo ang pamalaan para sa mga residente. By report si Rocky Ignacio. Nagkasundo ang Pilipinas at Indonesia na palakasin pa ang tulungan laban sa terorismo at iba pang usapin pang seguridad. Nagkausap sina Pangulong Rodrigo Duterte at Indonesian President Joko Widodo sa telepono sa harap na rin ang pinagtibay na trilateral agreement kaugnay ng pagpapairal ng seguridad sa border areas ng Pilipinas, Indonesia kasama ang Sabah. The meeting also aimed at fostering cooperation on countering terrorism among regional neighboring states, and President Widodo reaffirmed Indonesia's commitment to support the Philippines in countering terrorism, including restoring peace and stability in the southern Philippines. Nagpaabot rin niya ng commitment ang Indonesia para sa tuluyang pagresolba ng karahasan sa Marawi City. The President also welcomed the Indonesian President's expression of commitment and emphasized the Philippine government's full resolve to work closely together with Indonesia and like-minded states to address these issues. Kasunod dito, iginiit ng palace official na hindi konektado ang nangyari sa Pigkawayan sa North Cotabato sa pangunguna ng BIFF sa patuluyang operasyon laban sa Mauti Group sa Marawi City. Sa harap na rin ito ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagpapatuloy ang banta ng karahasan sa buong bansa. We need to be aware of our circumstances, of our environments. So ganun siya, katulad ng isang ama na nagwa-warning sa kanyang mga anak na ingat dyan, ingat, so konting ingat. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aasikaso ng DSWD sa mga pamilyang nawalan ng tirahan sa Marawi City dahil sa kaguluhan. Pinatitiyakan niya ng Pangulo ang kasapatan ng pondo ng DSWD kung saan nagkaloob na ang DBM ng mahigit 600 milyong pisong dagdag. We have the Quick Response Fund. Kung nagtatanong may sapat ba tayo na pera, yun naman ang malinaw. President Duterte, when we asked them, sir, anong instructions nyo? Ang sabi niya, tulungan nyo lahat. Tulungan yung nangangailangan. So sa itatanong niya lang, may pera ba kayo? So I'm glad to tell you that the DBM has downloaded 662,500,000 to the department as of June 6. No? Kabilang sa mga ito ang pagbibigay ng maayos na tent sa may mahigit 60,000 pamilyang apektado. Magkakaloob na rin ang DSWD ng relief packs kasama na dito ang fruit cocktails para sa pagtatapos ng Ramadan. Pagtiyak ni Secretary Judy Tagiwalo, mapupunta sa tama ang pondo para sa mga biktima. Although we have problems with procurement because the bidding has failed as of yesterday, but we're still fast tracking it. So we're prepared for that. We have also distributed 1,000 pesos in cash assistance, which started 4 days ago. This is upon the request of our representatives from ARM to provide assistance to our evacuees because it is Ramadan. And the family food packs, while halal, would not capture their needs because they need sweets, fruits, they need to break the fast. Samantala, kinumpirma ni Abella na magmumula sa PAGCOR ang unang 10 bilyong piso mula sa 20 bilyong pisong inilaan ng Pangulo para sa Bangon Marawi. Git pa ni Abella, nakatuon ang atensyon ng Pangulo sa trabaho. Sagot na rin ito ng palace official sa naging pahayag ni Senator Antonio Trillanes IV sa isang international TV na nasa likod umano ang Pangulo sa pagbaba ng kasong homicide mula sa murder sa mga tinaguriang Leyte cops. Really, I think the interview with the Hard Talk just summarized everything that he is. He seems to be really given to these huge fantasies. Para sa Bayan, Rocky Ignacio. Nagpulong na ang Pilipinas, Indonesia at Malaysia kaugnay ng pagtutulungan ng tatlong bansa para labanan ng terorismo at extremism. Alamin natin ang detalye mula kay Dayan Querer. Live mula sa Pasay City. Dayan. Formal na nga
nagharap-harap sina Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano at ang kanyang mga counterparts, ang foreign ministers ng Malaysia at Indonesia. Pero bukod sa mga foreign affairs ministers ay bahagi rin na naging tripartite meeting on security ay ang mga hepe o pinuno ng police at intelligence groups ng tatlong bansa. Ang pagpupulong ay ginanap para talakay ng mga mekanismo o stratehiyang maaaring gawin at ipatupad sa kanya-kanyang bansa at collectively ng tatlong bansa upang labanan ang terorismo at violent extremism. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano na nagkaisang tatlong bansa na mag-develop na mga strategiya para labanan hindi lamang ang terorismo kundi lalo't higit partikular ang root causes o mga ugat ng terorismo at violent extremism gaya na lamang ng kahirapan, illegal na droga, krimen at social injustices. Kaya aniya, hindi lamang militar at pulis ang may papel sa pagbibigay solusyon sa problema ng terorismo. Aniya, they will not stop at military solutions. Ang iba pang mga sektor ay kailangang tumulong gaya na lamang ng mga nasa sektor ng edukasyon, socio-economic at pagbibigay ng livelihood para labanan ng kahirapan. Naging isang mahalagang bahagi rin ng inihayag na joint statement ng tatlong bansa ang patungkol sa social media na ani Cayetano ay nagagamit ng mga terorista para kumonekta sa iba pang terorista at nagagamit na rin ang social media para makapang-recruit ng iba pang miyembro, partikular na mga kabataan. Nagkaisaan, sabi ni Cayetano, nagkaisang tatlong bansa ni-identify ang mga social accounts na gamit ng mga terorista para ma-block ang mga ito. Bukod sa mga nasabi nating strategiya ay nagkasundo rin ng tatlong bansa na pagtibayin ng intelligence at information drive. Ani Cayetano, makatutulong ang Malaysia at Indonesia na basagin ang narrative ng ISIS o ang ideolohiya na ito ay labanan sa pagitan ng mga Islam at Kristiyano. Samantala, pagdidetalye pa ni Cayetano, nagkais rin ang tatlong bansa na i-prevent ang arms smuggling, i-review at i-implement ang mga existing agreements na ng tatlong bansa at magkaroon ng cross-analysis ng mga existing laws ng tatlong bansa laban sa terorismo. Napagkasunduan rin nila na magkaroon ng community engagement at involve ang mga religious leaders. Sabi ni Secretary Cayetano, ito ay unang pagpupulong pa lamang at ang susunod na tripartite meeting on security ay i-host na ng bansang Indonesia. Yan muna ang latest mula dito sa Pasay City. Para sa Bayan, Diane Querer. Maraming salamat, Diane Querer. Maliban naman sa financial assistance na ipinagkaloob ng DSWD para sa mga bakwit mula Marawi, idinagdag rin ng ahensyang kanilang ibinibigay na relief assistance. May report si Sweet Lukman ng Philippine Information Agency. Ibinahagi ng ARMM Regional Vice Governor Harun Al-Rashid Aloto Lukman ang mga programa ng DSWD para sa mga kapatid nating IDPs gaya ng camp management at IDP protection. Ang pinaka-immediate is, of course, yung how to manage the evacuation centers. Kasi nandito yung mga IDP. Number two is IDP protection. That is providing them food security at pareho rin yung food and non-food items meron tayo. Sabi pa nito, dahil buwan ng Ramadan, nagbigay ng tig-1,000 piso bawat IDP si DSWD Secretary Judith Tagiwalo, kung saan ito ay bahagi ng emergency financial assistance ng pamahalaan para sa mga bakwit upang makatulong sa nalalapit na pagtatapos ng Ramadan. So parang yun na rin yung charity ng national government to the IDPs who happen to be Muslim. Mas pinaayos at dinagdagan din daw ng DSWD ang kanilang relief assistance kung saan ang dating tig 3 kilong bigas na ibinabahagi ay ginawang tig 25 kilo na ang ipamimigay ng nasabing ahensya. Pinabulaanan naman ni Lukman ang pakikipagtulungan ng DSWD sa lokal na pamahalaan ng Marawi City, ang proseso ng magiging resettlements kung saan magtatayo ng rehabilitation camps at ito ay magiging prosesong early rehabilitation muna para sa naturang IDPs. The process of rehabilitation camps, and this is early recovery process muna. Pero tingin ko, because of the delay, because of the protracted conflict, it will take much longer than that. Para sa Bayan, Sweet Lukman, Philippine Information Agency. Bagamat kontrolado na ng militar ang sitwasyon sa Pigkawayan, North Cotabato, patuloy pa rin ang clearing operations ng mga ito sa barangay Balagakit at mga kalapit nitong barangay. Lain itong matiyak ang kaligtasan ng mga residente. May report mula kay Marita Boahel live. Marita!
Aljo, kontrolado na ng mga militar ang sitwasyon dito matapos na umatras kagabi ang may 300 miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighter na umatake dito sa Malagakit, Pigkawayan, North Cotabato. Ito ay matapos din ang halos 10 oras na pakikipaglaban sa mga militar at kapulisan. Nailigtas na kagabi ang 31 kataong hinostage ng grupong BIFF habang mahigit sa 600 individual ang naapektuhan ng naturang engkwentro. Sa ngayon ay under control na ng mga militar ang sitwasyon dito at nagsasagawa na rin sila ng clearing operation pati sa katabing barangay Simsiman bago tuluyang payagang makabalik ang mga residente sa kani-kanilang mga tahanan. Ayon kay Captain Napoleon Alcorioto, AFP spokesperson dito, may mga impormasyon silang nakalap na may mga improvised explosive device na iniwan ang grupong BIFF sa lugar. Ang gusto kasi natin maklear muna yung area kasi may report din na nag-iiwan ng IED yung BIFF. 2 CAFGU members ang bahagyang nasugatan at isa ang pinatay sa harap mismo ng kanyang asawa at 3 mga anak. Kinilala itong si Abraham Kutay, gagraduate sana para maging ganap na CAFGU sa June 27. Kwento ng asawa nito, maaaring kilala pa ng kanyang asawa ang BIFF member na pumatay dito. Pare, kasi kilala siya ng asawa ko. Yung pumatay? Oo, kilala siya pero sabi niya, pare, nag-iyak pa yun. Sabi niya, sorry talaga pare. Nang nag-iyak yung nag-hug ng asawa ko, tinutukan din siya ng baril sa batok. Parang siya yung second commander na pag hindi mo siya patayin, napatayin din siya. Kaya yung nag-iyak na lang siya, nag-iyak yung nagtulo ang luha niya, pinaril niya asawa ko. Na nagsabi ang anak ko na, bakit niyo pinatay ang tatay ko? Bakit po? Ang lit-lit pa namin. Tapos nagsagot yung isa na, ang tigas kasi ng ulo ng tatay mo. Sinabihan na namin siya na huwag siyang mag-training. Nag-ano pa talaga. Dagdag ni Alcarioto, pananakot at pagnanakaw ang nakikita nilang motibo sa likod nito. Ayon daw mismo sa mga residente, nawalan sila ng mga importanteng gamit tulad ng laptop, TV, aircon, cellphones at mga alahas. Isang matanda pa daw umano ang sabritang kinuha ang kanyang relos at gamit na cellphone. Dahil dito, nakita nating ipinadlock ng ilang lumikas na residente ang kanilang tahanan. Bandang alas 11 kanina ay tinaas ng mga militar ang watawat ng Pilipinas sa Malagakit Elementary School kung saan naglagi ang mga BIFF kahapon. Naayon pa kay Brigadier General Manolo Samarita, 602nd Brigade Commander ng AFP, binaligtad ng mga ito ang bandila ng Pilipinas. Sa impormasyong nakalap, nasa 6 daw na patay at 8 ang sugatan sa bahagi ng BIFF. Ano? Aljo, nilinaw din ni Samarita na hindi konektado ang pag-ataking ito ng BIFF sa nangyayaring kaguluhan sa Marawi. Ay dito nais lamang daw maaring nais lamang daw i-divert ng mga ito ang atensyon ng militar sa ginagawa nilang operasyon na mula sa Maguindanao at ipakita na malakas pa rin sila. Yan na muna ang pinaka-latest mula dito sa Pigkawayan, North Cotabato. Para sa Bayan, Marita Muahe. Maraming salamat, Marita Muahe. May sapat na kahandaan ng Department of Social Welfare and Development para sa iba pang lumilikas na residente dahil sa karahasan. Sinabi ito ni DSWD Secretary Judy Tagiwalo matapos lumikas ang ilang residente sa bahagi ng Pigkawayan, North Cotabato dahil sa panggugulo ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF. Paliwanag ni Tagiwalo, maging ang mga pamilyang apektado ng kalamidad sa lugar ay tinutulungan na ng kagawaran. Tayo sa ating field office doon, I haven't received a report yet. Ang nakuha natin ay ang sa floods, we had floods sa Maguindanao na 17 towns. We also have a report. Kung may report na manggagaling sa field, it will be put up sa ating Dromic. You can access it. But definitely, we're ready for it. So the whole DSWD is prepared to provide assistance not only sa Marawi, but sa iba pang mga incidents ng mga calamities. Meron dito,
may sunog sa NCR, di ba? May mga maliliit na calamities, but the main focus right now is Marawi. But we're also preparing habagat period na, no? So, yun nga, that's why we're so happy na this is an all-government effort and the private sector, the CSOs, and other humanitarian agencies have been working with our government to provide assistance needed by our people. Ang araw ng mga nagpapakalat ng fake news o mga peking balita. Inihain na kasi sa Senado ang Anti-Fake News Act of 2017 kung saan papatawan ng 100,000 hanggang 5 milyong piso ang mga lalabag dito. May report si Sweden Velado. Fake news dito, fake news doon. Hindi maikakailang sa bilis ng pag-unlad ng teknolohiya ang tradisyonal na pagkalap at paglathala ng balita sa pamamagitan ng dyaryo, radyo at telebisyon ay kaya na ding gawin ng mas mabilis sa social media. Ang problema, hindi na mga lehitimong mamamahayag ang nagbibigay ng balita dahil kahit sinong netizen na online ay pwedeng maghayag ng balita kahit ang mga impormasyong nakapaloob ay hindi pa completely verified. Saan ka madalas kumukuha ng balita para maging updated? Mostly po sa internet. Naranasan mo na bang mag-share ng fake news? Fake news? Opo. Nabiktima ka na ba ng fake news? Tungkol lang sa mga bomb threat. Ayon sa isang eksperto mula Philippine Information Agency o PIA, may mga paraan namang pwedeng gawin upang maiwasan ang pagpapakalat ng pekeng balita at hindi rin mabiktima nito. Alamin muna natin sino ba ang sumulat ng balitang ito. At pangalawa, saan galing itong balitang ito. Ang mga fake news also maraming. Makikita mo sa article, sa story mismo, may mga wrong spelling, may mga wrong grammar. Kung meron kang nararamdaman na kakaiba sa balita na yan, nagagalit ka, naging emotional ka, that's a sign. Kung hindi tayo sigurado at kung hindi natin alam kung totoo o hindi, huwag po natin ipasa. Para labanan ang paglaganap ng mga pekeng balita, lalo na sa social media, isinumite ni Senator Joel Villanueva ang Senate Bill No. 1492 na tatawaging Anti-Fake News Act of 2017. Sa ilalim nito, pagmumultahin ng 100,000 piso hanggang 5 milyong piso at papatawan ng parusang 1 hanggang 5 taong pagkakakulong ang sinumang mahuhuling lalabag sa batas. Kung ang offender ay isang public official, dobleng halaga ang multang babayaran niya at 2 beses na mas mahaba ang pagkakakulong na ipapataw sa kanya. Posibleng madiskwalipika na rin siya sa paghawak ng anumang posisyon sa pamahalaan. Yung pagpasa ng false information na may bomba dyan, may sasabog dyan, may aatake dyan, iwasan po natin yung ganun kasi nakaka-cause yun ng panic sa publiko. Dapat ang ipapasa nating message sa ating mga kapamilya, mga kapitbahay, at mga kababayan na mag-ingat tayo. Para sa Bayan, Sweden Velado. Ipinagkaloob ng Department of Agrarian Reform ang titulo ng lupa sa mahigit 1,000 magsasakang benepisyaryo sa Cordillera. Mula ito sa mga lalawigan ng Apayao, Benguet at Ifugao. Ayon kay Presidential Spokesperson Ernesto Abella, bukod pa ito sa mahigit sa 137 milyong pisong infrastructure projects na naglalayong palakasin ang agricultural production. The Department of Agrarian Reform has distributed on June 15, 2017 certificates of land ownership covering more than 700 hectares of agricultural lands situated in the provinces of Apayao, Benguet, and Ifugao to 1,163 agrarian reform beneficiaries or ARBs. In addition, 3 farm-to-market roads and 5 communal irrigation projects amounting to 137.4 million has been turned over, which would improve the performance of agricultural production in the areas. Ipinagmalaki ng Department of Labor and Employment o DOLE na halos 60,000 mga manggagawa na ang naregular sa kanilang trabaho. Ito kasunod ng nilabas na Department Order DO-174 ng DOLE kung saan ipinagbabawal ang labor-only contracting at iba pang iligal na pangongontrata. At ayon kay DOLE Secretary Silvestre Bebot Bello III, nagkikipagtulungan ang management at iba pang mga employers kaya naman ang mga dati nilang kontraktual na empleyado ay naregular na. Ani Bello, asahan ng lalaki pa ang bilang
na mga empleyadong mareregular sa trabaho sa oras na may patupad ang TO number 174. Susunod sa mga balita. DOTR at LTFRB palalakasin ng information campaign hinggil sa nirabisang Implementing Rules and Regulations ng Anti-Distracted Driving Act. Ang detalye sa pagbabalik ng PTV News. Ikinatuwa ng Department of Health ang paglagda ni Pangulong Rodrigo Duterte sa paglilimita sa paggamit ng paputok. Positibo ang DOH na sa naturang kautusan ay mababawasan ang bilang ng mga insidente na may kaugnayan sa paputok. Pumapalo kasi sa libo-libong katao ang napuputukan kada taon, lalo na sa pagsalubong ng bagong taon. Umaray naman ang ilang mga nagtitinda ng paputok sa Bukawi, Bulacan. Ayon sa kanila, bagamat handa silang tumalima sa kautusan, malaking dagok naman ito sa kanilang negosyo. Nakita niyo naman po kung ano itong aming mga stocks. Ang dami na ka-stocks. Saan po namin ito dadalhin? Malaking halaga rin po ito. Ganun mamamatay yung negosyo, dapat mahanap kami ng alternatibo. Pero kung ang mga residente ang tatanungin, pabor sila sa nasabing kautusan. Mas maganda na kung tatanggalin yung paputok para wala nang maputukan ng mga bata. Kailangan, iwasan na yan yung paputok na yan. Hindi na kailangan eh. Giit pa nila, hindi lang nagdudulot ng disgrasya ang mga ito, kundi pagkasira din ng ilang ari-arian. Sa bagong taon o kaya sa New Year, kailangan iwasan daw yung paputok. Kasi nakakasugat ng kamay yun eh. Marami na hospital, marami na matay. Taon-taon marami kasi nga nadidisgrasya dahil sa paputok. May mga nasusunugan din na maraming nadadamay na tao na pipinsalang buhay. Ganun. Samantala, handa namang tumalima at tumutok sa pagpapatupad ng executive order ang PNP Bulacan. Lalo pa at malaking tulong ito upang makaiwas sa mga disgrasya na dulot ng pagpapaputok. Pabor din sa kautusan ang lokal na pamahalaan ng Bukawi, Bulacan dahil ito ang matagal na nilang advokasya. Samantala, nagpulong-pulong din kanina ang Bulacan Provincial Pyrotechnic Regulatory Board kasama ang ilang ahensya ng gobyerno. Dito nilinaw ng samahan na hindi naman tuluyang mawawala ang industriya ng paputok kaya walang dapat ipag-alala ang mga tindero o tindera ng mga paputok. Para sa Bayan, Kenneth Pasyente. Muling iginit naman ng Bank of the Philippine Islands o BPI na walang pera mula sa mga accounts ng kanilang mga kliyente na makaranas ng system glitch kamakailan. Sinabi ito ng pamunuan ng bangko sa isinagawang investigasyon ng Kamara ngayong araw. By report si Jervis Manahan. Aabot sa 46 million pesos ang maling na-withdraw sa BPI noong June 7 hanggang June 9. Mga panahong nagkagawa ng glitch ang kanilang sistema. Giit ng pamunuan ng bangko sa pagdinig ng House Committee on Banks and Financial Intermediaries, malaking bahagi naman daw dito ang naibalik na. Wala din daw na walang pera. There were mispostings, and because there were mispostings, there was an amount that in some cases were mistakenly withdrawn. So there was really an actual withdrawal. Yes, sir. How much was mistakenly? That was illegal, right? Sorry? That was illegal, the withdrawal. It was accidental. Because the fact is, Mr. Chairman, most of this 46 million is getting paid back, most if not all. Ang pinakamataas na halaga na na-debit ay nasa 1.6 million pesos, habang pinakamataas na halaga naman na na-credit ay nasa 2.5 million pesos. Just to simplify the numbers, sir, this affected about 1.5 million clients. About half had over debits, about half had over credits. The approximate average per client was a little over 7,000 pesos. Paglilinaw ng BPI, mga ATM account lamang na may transaksyon noong April 27 hanggang 29 ang naapektuhan ng glitch. Nadoble daw ang mga transaksyon sa panahong ito, pero wala naman daw transaksyon na nalipat sa ibang customer. Inamin din nila na nagkamali ang kanilang programmer sa petsa ng data na kailangan nilang kuhanin. Dahil dito, nag-shutdown ang kanilang electronic channels gaya ng ATM at online banking sa loob ng 26 na oras. There was no malice intended, no ill will intended. I think
think she was just trying to find a simpler way of doing it. And in her mind, mas mabilis to. Malaking perwisyo ang idinulot nito sa mga customer ng BPI pero ginawa naman daw nila ito ng solusyon. Noong June 7 hanggang June 9, hinabaan daw nila ng 3 oras ang kanilang operating hours. Nagbukas din sila kahit Sabado para sa mga customer na hindi maka-access ng ATM. We boosted our customer care. Although our electronic channels were down, we have a call center, we have a phone banking center, we engage our customers through social media. When they had questions, we had to have more people attending to them. Nangako ang BPI na may mga mekanismo na sila para hindi na maulit ang insidente. Ayon naman sa BSP, isolated ang kaso at kontrolado naman nila ang sitwasyon. Para sa Bayan, Jervis Manahan. Puspusan ang information campaign ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board para linawin sa publiko ang bagong implementing rules and regulations na ipinatutupad ng Anti-Distracted Driving Act. May ulat si Lala Babilonia. Base sa pag-aaral ng World Health Organization, ang mga motoristang gumagamit ng mobile phone habang nagmamaneho ay 4 na beses na mas malapit sa aksidente. Sa July 6, ipatutupad na uli ang Anti-Distracted Driving Act matapos itong pansamantalang ipatigil dahil sa mga inabot nitong batikos. Kaya ngayon, mas pinag-aralan na ang nasabing batas at nag-issue na rin ng Revised Implementing Rules and Regulations ukol dito. Nakasaad sa Revised Implementing Rules and Regulations ng Anti-Distracted Driving Act na kapag ang device ay lumampas ng 4 inches mula rito sa dashboard ng sasakyan ay maituturing na ito bilang isang violation. Paliwanag din ni Department of Transportation Assistant Secretary Leia Kiambao. We want to clarify na yung naging issue dati na mga rosaries, mga crucifix, mga ano pang mga bagay na ating usual na nakikita sa mga dashboards, hindi po yun pinagbabawal sa Anti-Distracted Driving Act. Again po, ang covered lang po ng batas ay mobile communications device, meaning mga cellphone po, at entertainment gadgets. Ayon kay LTFRB spokesperson Aileen Lizada, walang dapat ikabahala ang publiko dahil puspusa ng kanilang kampanya para makapagbigay ng malinaw na impormasyon sa pagpapatupad ng Anti-Distracted Driving Act. Para sa Bayan, Lala Babilon. Patuloy ang clearing operations ng militar sa lungsod ng Marawi. Ito'y upang matiyak na walang anumang pampasabog na itinanim ang mga terorista doon. Pinigting raid ng militar ang kanilang opensiba laban sa mga natitira pang Maute Group sa lungsod. By report ni Julius Isamburun live. Julius! Mayong gabi, Aljo, sumiklab na naman muli ang bakbakan sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at ng teroristang grupong Maute sa Marawi City. Kaninang umaga hanggang tanghali ay rinig na rinig ang sunod-sunod na palitan ng putok. Mismo po yan sa Ground Zero. Humingi ng pangunawa ang militar sa publiko kasabay na nagpapatuloy na opensiba sa mga kalaban ng Estado. Kailangan daw siguruhin ng kanilang mga EOD personnel sa ginagawang clearing operations na ligtas mula sa anumang pampasabog ang mga bahay o gusali na nasa Ground Zero. Bukod sa mga sibilyan ay isinasaalang-alang din ang kapakanan at buhay ng mga pulis at sundalong nakikipaglaban sa mga posibleng pain na itinatanim. Gayon din sa mga sniper ng mga kalaban. Ilan daw sa mga nagpapatagal sa clearing ay ang mga improvised explosive devices na ipinosisyon sa mga bahay. Halos isang buwan mula na mangyari ang Marawi Siege. Tuloy pa rin nariringgan at nasasaksihan ang sunod-sunod na palitan ng putok sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at teroristang grupong Maute. Huling napaulat ng militar ang humigit kumulang 100 bilang ng mga natitirang terorista. Gayunman, pinaghahandaan na ang rehabilitation phase. Isinasapinal na ng pamahalaang panlalawigan ang mga plano sa pagtatayo ng 10 cities nang may maayos na sistemang patubig para sa mga magsisibalikang residente sa oras na matapos ang kaguluhan, bahagi ng hakbang sa pagbangon muli ng syudad. You also have to deal with the influx of residents going back, returning, coming back to the area. So there's also a plan for that kasi the military wants Marawi City to acquire the ID system for the residents. So initially what the barangay captains are doing is to provide certificate for the actual residents in the city.
Ayon sa Crisis Management Committee, bukod sa rekonstruksyon ng mga nasirang infrastruktura, dapat ding isaalang-alang kung papaanong muling buhayin ang socio-economic aspect ng syudad na may tuturing na isang multi-sectoral cooperation. Meaning to say, capital investments or cost, paano mo i-invigorate ulit yung activity dyan sa loob, yung business activity, di ba? That's more difficult to deal with. So it has to be aside from yung infrastructure na rehabilitation, it also have a plan for reviving yung business, yung trading dito, socio-economic life ng Marawi City. Which I think would be much vigorous and dapat mas intense ang planning. Isasama din sa recovery plan ng lokal na pamahalaan kung papaano naman maiwasang maulit ang ganitong kaguluhan. How can you also put up a defense plan in order to, again, protect the community from attack, no? From future attack. Isa pa yun. Kasi we're talking of local born militant organization, terrorist organization, locally. So dito yung home base talaga nila. Naturally, pag magre-regroup sila, dito muna naman sila. At sa kabila ng ulat na pagliit ng lugar ng Maute, mahigpit pa ding ipinapatupad ang seguridad papasok at palabas ng Marawi City at kalapit na lalawigan. Kahit delikado, maninindigan ang mga sundalong ituloy ang mandato at misyong mapalaya sa kamay ng mga masasamang elemento ang Marawi City. Binabantayan din ang pagtama ng ligaw na bala na mula sa sentro ng bakbakan. Pinakahuling insidente ang pagtama nito sa isang sasakyang nirentahan ng isang media entity na nakaparada lang sa loob ng Kapitolyo ng Lanao del Sur. Aljo, parte din ng integrated plan ang pagkuha sa mga bangkay na mga nasawi sa bakbakan at paglilibigan nito. Una na nga pong nabanggit ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang nga pong pagtungo sa evacuation center sa Iligan City na nakahandang magdaan ng nasa 20 bilyong pisong rehabilitation fund ang gobyerno para sa Marawi. Yan ang ating live report para sa Bayan, Julius de Samburon. Maraming salamat Julius de Samburon. Samantala, nagpasalamat naman ng Commander ng Task Force Marawi sa mga kababayan nating walang sawang magbigay ng tulong sa mga pamilyang apektado ng Marawi crisis. Dahil kay Brigadier General Rolly Bautista, nagpapakita lamang ito ng pagkakaisa ng mga Pilipino lalo na sa mga ganitong panahon na kailangan ng iba nating kababayan ang tulong. Si Emmanuel Taghoy ng Philippine Information Agency sa detalye. Sa kabila ng pakikipagbuno sa mga teroristang Maute sa Marawi, abala rin ang mga sundalo sa paglilipat at repacking ng mga food packs at iba pang relief goods na bigay ng iba't ibang hanay ng pribado at publikong sektor bilang tulong para sa mga evacuees. Sa loob ng 27 araw ng kaguluhan sa lungsod, libu-libong mga sibilyan na naapektuhan ang lumikas sa mga evacuation centers. Dahil dito, marami ang nagbibigay tulong katulad ng pagkain, damit, gamot at tubig para sa mga apektado ng kaguluhan. Ang mga ito ay nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, mula Mindanao, Visayas hanggang Luzon. Ayon kay Brigadier General Rolly Bautista, Commander ng Joint Task Force Marawi, hindi na mabilang ang mga nagpapadala at nagpapahiwatig na nais nilang maging bahagi sa pagbibigay tulong para sa mga sundalo at iba pang sibilyan na naapektuhan sa labanan. Nagpapasalamat naman si Bautista sa mga tulong na hatid ng mga kababayan para sa mga biktima. Ito ay pagpapakita lamang daw ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino na iwaksi ang kaguluhang dulot ng mga terorista. Para sa Bayan, Emmanuel Taghoy ng Philippine Information Agency. Simula ngayong araw, libre na ang tawag at text para sa mga sundalong nakikipagbakbakan sa mga teroristang grupo sa Marawi City. Ito ang magiging daan para maipaalam nila sa kanilang mga pamilya na nasa maayos at ligtas silang kalagayan. May ulat si Eunice Monte. Imbis na pagkain, damit o ano pa mang relief, libreng tawag at text ang handog sa ating mga sundalo na mag-iisang buwan ang nakikipaglaban sa Marawi. Sa pagtutulungan ng Armed Forces of the Philippines, Department of Information and Communications Technology at Globe Telecom, hindi na kailangan mag-load pa ng mga nasa Marawi para lamang ma-contact ang kanilang mga mahal sa buhay. So this will help a lot in telling their loved ones that they are okay in Marawi, although they are fighting for the freedom and democracy of the country, the Philippines. Automatic, libre na ang text and calls to Globe and to other networks.
Aminado naman ng Globe na ang hakbang na ito ay posible ring magamit ng mga teroristang grupo ng Maute, Abu Sayyaf at PIFF. Ngunit nila mas magbebenepisyo dito ang mga sundalo na matagal nang di nakakausap ng kanilang pamilya. So there is no way for us to know who is there. As long as you're there, it's free. But we just believe that, there is no incremental benefit that we are providing to those particular groups. No? Because in fact, they are active. We know they have traffic already today. What doesn't have traffic as our soldiers because they're busy fighting, they don't have load. Ito na umano ang pinakamabilis na relief na kanila maibibigay sa gitna ng clearing operations at martial law sa Mindanao. Ang mga subscribers ng Marawi ay makakatanggap ng text activation na magagamit sa loob ng 15 araw at pwedeng ma-extend depende sa sitwasyon. At para naman sagutin ang mga katanungan kung bakit ngayon lamang ito pinatupad, why they did this now? Sabi ko nga mabuti nga ginawa. Magpasalamat tayo na may gumalaw, may nagbigay ng free service. Bukod sa free calls and text, meron ring libreng tawag at charging stations sa labas ng Marawi. Kaya naman, inaasahang mas tataas pa ang moral ng ating mga sundalo na halos 24 oras na nakikipaglaban para maibalik lamang ang kapayapaan sa buong Marawi City. Para sa Bayan, Eunice Monte. Ipinagtataka ni Senador Pantilo Lacson kung bakit may ilang mga sektor ang tutol sa pagpapatupad ng Unified National ID System. Ayon kay Lacson, matagal na niya itong sinusulong mula nang pumasok siya sa Senado at kahit noong siya pa ang hepe ng pambansang pulisya. Anya, malaking tulong sana ito para labanan ng terorismo at rebelyon. Noon lamang Biyernes, isang pinaghihinalaang miyembro ng Maute na nagngangalang Muhammad Nuaim Maute ang nahuli sa Cagayan de Oro. Ngunit bago ito ay nagtangka siyang tumakas mula sa mga otoridad sa pamamagitan ng paggamit ng Peking University ID sa ilalim ng pangalang Alfaiz Mamuntal. Dahil dito umaasa si Lacson na ikokonsidera ang pagkakaroon ng Unified National ID System lalo na tayo na lang ang pausbong na bansa na wala nito. Iti naman ang naging hatol ng Sandigan Bayan kay dating Presidential Commission on Good Government o PCGG Chairman Camilo Sabio dahil sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Inatulan si Sabio ng pagkakakulong ng mula 12 hanggang 20 taon. Bukod kay Sabio, akusado rin sa naturang kasong 4 pang dating opisyal ng PCGG. Nagugat ang kaso dahil sa banumalyang kontrata na pinasok ng PCGG na hindi dumaan sa public bidding noong 2007 at taong 2009. Una nang absuelto si Sabio sa kasong graft at malversation dahil sa manoy pagbubulsan ito ng 12 milyong pisong halaga ng ill-gotten wealth mula sa pamilya Marcos. Hindi nakadalo sa unang araw ng paglilitis ng Sandigan Bayan si dating Senador Bong Revilla. Ito ay kaugnay ng kasong plunder dahil sa pork barrel scam. Ayon sa abogado ni Revilla, dinala ito sa St. Luke's Medical Center dahil sa hypertension at iba pang iniindang karamdaman. Natuloy naman ang pagpresenta ng prosekusyon sa kanilang testigo. Itinakda ang susunod na pagdinig sa 29 ng Hunyo. Magandang gabi, update naman tayo sa lagay ng panahon. Umiiral pa rin ang ITCZ sa bansa at nagpapaulan yan sa malaking bahagi ng Mindanao. Ang ITCZ, ang Intertropical Convergence Zone, pagsasalubong po yan ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere, bumubuo ito ng pag-ulan sa Mindanao hanggang sa mga susunod na araw. At may nasisilip din po tayong thunderstorm clouds sa bahagi ng Luzon. Dalawa naman po yan ng high pressure area o yung water cycle. Dulot ng mainit na panahon buong maghapon, epekto po yan ng HPA sa Luzon at sa Visayas. At base naman sa ating latest rain satellite, concentrated ang thunderstorms natin sa mga oras na ito sa bahagi ng Bicol Region, maging sa Panay Island. Abot din dito sa ilang parte ng Palawan at Caraga Region, lalo na po ang parte ng Northern Mindanao kasi po yung inuulan po. Kaya alerto po yung mga nakatira sa flood-prone areas. Samantala, bukas naman ng Biyernes sa Luzon, generally sunny weather o good weather tayo sa parte ng Ilocos Region, maging sa Cagayan Valley at sa Cordillera Region. Abot din yan sa bahagi ng Basco, Batanes at Calayan Group of Islands, habang kaulap pa naman ang nasisilip natin sa bahagi ng La Union at ng Pangasinan. Sa bahagi naman ng Central Luzon at NCR, mas mataas ang chance na makaranas pa rin
ng thunderstorms sa hapon o gabi, lalo na po dito sa National Capital Region o sa NCR, at abot din sa parte ng Cavite at Calabarzon area, maging ang portion ng Nueva Ecija at Zambales, maging dito sa area ng Subic, ay posible tayo makaranas ng kaulapan at pag-ulan buong maghapon bukas. Sa Visayas naman, magiging maulap pa rin. Base sa ating forecast map ay aabot yan sa bahagi ng Palawan at Panay Island, Negros Provinces, maging ang Samar at Leyte Provinces, at dito rin sa Cebu at Bohol. Sa mga kapatid naman natin sa Mindanao, patuloy makararanas ng maulap hanggang sa maulan na panahon. Dala pa rin ng ITCZ, concentrated po yan dito sa Caraga Region, maging ang Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula, ilang bahagi rin ng ARMM at ng Soxergen. At para naman sa mga nagpaplano ng kanilang long weekend at ng Eid al-Fitr, silipin natin ang weekend forecast sa ilang mga lungsod sa bansa. Yan muna ang latest mula rito sa PTV Info Weather. Para sa Bayan, Ice Martinez. Para sa mga nagnanais maging milyonaryo, narito po ang resulta para sa Suertes Lotto na binola kaninang alas 11 ng umaga. Ang winning numbers ay 618. Ang winning numbers naman para sa Suertes Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 650. Para naman sa Easy 2 Lotto Draw kaninang alas 11 ng umaga, ang winning numbers ay 617. Ang resulta naman ng Easy 2 Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 53. May pagkakataon pa para tumaya sa pinakamalapit na Lotto outlets sa inyong lugar. Mari pang tumaya para sa Super Lotto 649 at Lotto 642 hanggang alas 8:30 ngayong gabi. Mapapanood ang Lotto Draws mamaya alas 9 ng gabi, dito lang sa PTV. Nananatiling kontrolado ang inflation environment sa bansa ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas at ayon sa BSP mula sa 3.4% na inflation forecast ngayong taon. Bababa ito sa 3.1%, habang nananatili naman sa 3% ang inflation para sa taong 2018 at 2019. Nilinaw rin ng BSP na walang negatibong epekto sa inflation ang pagdedeklara ng martial law sa Mindanao, dahil kasabay naman ito ang pagpapatupad ng price freeze sa rehiyon. Nakikita rin ng BSP na mababa ang magiging epekto ng Comprehensive Tax Reform Program sa inflation sa oras na maipatupad ito. Bilang pagdiriwang ng National Kidney Month, isinusulong ngayon ng isang organisasyon ang advokasiyang naglalayong itaas ang kamalayan ng publiko hinggil sa kidney donation. Si Trixie Jaffar sa detalye. Regalo organ donation ay isinulong sa pagdiriwang ng National Kidney Month. Binigyang diin ang advokasya ng regalo o renal gift, allowing life for others na naglalayong buksan ang kaisipan ng mamamayan sa voluntaryong pagtulong at pagbibigay ng kidney organ sa mga nangangailangan. Nanguna si Dr. Romina Dangilan, lead ng Committee ng Regalo Organ Donation Advocacy sa pagbibigay ng makabuluhang mensahe. That's why we're here today. That is why you are here to help us spread this message. We need sustained efforts by all stakeholders in organ donation and transplantation to increase organ donation advocacy. Please give the gift of life and help us give a new life to our patients with kidney disease. Regalo. Nagbigay naman ng testimonya ang mga dating pasyenteng dumanas at nakaligtas sa kidney failure dahil sa pagtangkilik sa kidney transplantation. 4 months after the operation, I am now back in school, armed with a newfound inspiration and purpose in my life. As I have seen Abby, kidney transplantation can really make wonders in someone's life. Being a donor and knowing that someone's life is made better gave me a sense of pride and purpose. Ayon kay Department of Health Secretary Pauline Obial, mahalaga ang pagsulong ng kidney transplant at organ donation para marami pang tao ang matulungan, lalo ng mahihirap nating kababayan. Pati yung ating mahihirap na mga kababayan maka-access nung tinatawag nating mga tertiary care and high-tech surgeries. Yan po ang ninanais ng ating Pangulo.
President Rodrigo Roa Duterte na hindi po magiging dahilan ang kahirapan para hindi po mabigyan ng karapatang serbisyong medikal or health services ang ating mga kababayan. Inaasahan ng regalo sa pakikipagtulungan ng National Kidney and Transplant Institute o NKTI na mapapababa ang bilang ng mga pasyenteng nagdadialysis, lalo na ang mga nagkakaroon ng end-stage renal disease. Para sa Bayan, Trixie Joffar. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Angel Atienza at narito po ang PTV Sports na maghahatid sa inyo ng pinakatampok na balita sa buong maghapon. Lamang na sa serye ang TNT Katropa katapat ang San Miguel Beermen matapos nilang angkinin ang Game 1 ng Finals, 104-102 sa Smart Araneta Coliseum, Miyerkules ng gabi. Ang kabuang detalye hahatid ni Arian Malyare. Buzzer beater layup ng 6'10" import na si Josh Smith ang nagsalba sa TNT Katropa upang angkinin ang 1-0 lead katapat ang San Miguel Beermen sa Game 1 ng 42nd PBA Commissioner's Cup Finals kagabi. Sa katunayan, inilabas pa si Smith sa huling 3 minuto ng third quarter matapos sa matapakan ni SMB's big man Junmar Fajardo ang kanyang paa. Pag-aakala ng lahat ay hindi na ipapasok ang Washington-born center sa fourth and final kanto, pero pinilit pa rin itong tapusin ng final duel hanggang sa pakawalan ang game-winning shot. Sa kabila ng iniindang right foot injury, hindi binugo ni Smith ang TNT sa kanyang ginawang near double-double performance, 21 points and 9 rebounds. You know, my foot's hurting, but you know, it feels better when you win. So that's really all that matters. They're a good team. I mean, you saw it down. I mean, it came down to the last shot. And, you know, this first game is indicative of the whole series. It's going to be a tough game. It's going to be, you know, whatever team crawls it out and grinds it out. And I'm glad we were the first team to get the first win. So we're 3 steps closer. Bukod kay Smith, nagsilbing saver din ng Katropa si rookie guard Roger Pogoy na nahirang na best player ng gabi dahil sa kanyang ibinaslong 27 points mula sa kanyang 5 triples. Nagpapasalamat ako kay Coach Nash kasi binigyan niya ako ng kumpiyansa. Tapos sa lahat ng mga veterans, lahat ng teammates ko. Kaya parang pag maglaro ako parang wala lang kasi lahat ng sinasabi nila pag open, tira mo na. Parang ganun. Sa kabila ng bentahe sa serye, tiwala naman si head coach Nash Rosella na bubuelta ang Beermen sa Game 2. Marami silang ginawang maganda and we expect them to play a lot better in Game 2, which just means we have to double our efforts and at the same time play a lot better than how we did today. Ang Game 2 ng Best of 7 Final Series ng TNT at SMB ay itinakda bukas ang alas 7 ng gabi sa Smart Araneta Coliseum. Arjun Malyare, PTV Sports. Hindi naman nagpasindak ang San Miguel Davao Aguilas FC kontra leading team FC Meralco Manila Sparks sa kanilang sagupaan kahapon sa Davao del Norte Sports Complex. Naging mainit ang salpukan ng Davao Aguilas FC at FC Meralco Manila sa Philippines Football League na nagtapos sa draw 2-2. Unang nakagol si Taj Menicon ng Meralco Sparks sa second minute 1-0 na nasinundan naman ang isa pang goal ni Phil Young Husband sa 12th minute 2-0. Agad namang gumanti ang Agila sa pamamagitan ng goal ni Milos Kristich sa 21st minute 1-2. Pagpasok ng second half, muling umiscore si Dylan Bruiker ng Agila sa 74th minute para tuluyang maitabla ang score 2-2. Sa dami ng talented players sa kasalukuyang nasa Gilas training pool, aminado si top rookie forward Mac Bello na hindi magiging madali ang kanyang asam na Gilas spot ngayong taon. Ito'y dahil hindi pa lubusang gumagaling ang kanyang kanang tuhod na sumailalim sa operasyon nitong Abril. Kumustahin natin si Mac mula sa ating kasamang si Arian Malyare. Malaking hamon para kay top rookie forward Mac Bello ang muling patunayan ang kanyang sarili para mapabilang sa Gilas Pilipinas 5.0. Kasalukuyang pinapagaling ang kanyang kanang tuhod na sumailalim sa operasyon noong April 7, gawa ng meniscus tear na kanyang natamo sa nakalipas sa 42nd PBA Commissioner's Cup. Sa restart ng Gilas pool practice sa Pasig City ay nanatiling sidelined ang former FEU standout.
Kwento ni Mac, patuloy umano ang kanyang pinagdadaan ng therapy upang mas mapabilis na ang paghilom ng kanyang sugat. Pero inamin niya na may takot pa rin sa kanyang sarili sa pagbabalik playing court. May mga times na medyo naiilang pa ako. So yun yung pinipilit ko na mawala sa isip ko. So mental toughness lang talaga. Iniisip ko na lang as a motivation na kailangan kong bumalik na mas malakas. Sa kabila nito, excited naman si Mac na makasama sa practice ang 19-year-old US prospect na si Kobe Paras. Na gaya niya ay naimbitahan din ni Coach Chot Reyes sa training pool. Hoping ako sa magkasabay kami sa ensayo. So alam kong may matutunan din ako sa kanya kasi grabe din yung experience niya sa basketball, di ba? Sa susunod na linggo ay mataas ang kumpiyansa ni Belo na mabibigyan na siya ng medical clearance certificate ng kanyang PT para makasama na ng pool sa paghahanda sa Jones Cup na gaganapin sa Chinese Taipei simula ngayong July 29. Aryan Malyare, PTV Sports. Handang-handa na si Filipino World Champion Jerwin Ancahas sa kanyang upcoming title defense kontra Japanese challenger Teiro Kinoshita. Ito ay dahil sa komprehensibong scouting na ginawa ng kampo ni Ancahas sa mga nakaraang laban ng Japanese contender. May report si Dennis Principe. Puspusan ang ginawang scouting ni World Boxing Champion Jerwin Ancahas sa kanyang title challenger Teiro Kinoshita ng Japan. Ayon kay Ancahas, napaghandaan na nila ng gusto ang mga kilos ni Kinoshita, kaya naman masasabing planchado na ang kanilang fight plan. Itataya ni Ancahas ang kanyang IBF Super Flyweight crown sa laban nito kontra Kinoshita na gaganapin ngayong July 2 sa Australia. Pinagtuunan namin pansin sa kalaban sir kasi mahilig siyang mag-straight. Yun yung inano namin sir. Kailangan namin siguro counter o maraming suntok kasi hindi rin siya ganong sir, pag damihin ng suntok mawala din siguro siya. Aminado naman si Ancahas na malaking bagay na gagawin ng kanyang ikalawang title defense sa undercard ng susunod na laban ni Filipino boxing icon Manny Pacquiao. Buong career ko na po siguro sa boxing, napakalaking ko na po itong laban na ito sir. Kasi nung una po, bahira po talaga mga undercard sa mga katulad kay Sir Manny po, bahira lang po talaga sir. Main undercard sa laban ni Pacquiao kay Australian Biff ang upcoming title defense ni Ancahas na gaganap naman sa Brisbane, Australia. Dennis Principe, PTV Sports. Kumpiyansa si newly acquired National University Bulldogs assistant coach Danny Ildefonso na kaya ng kanyang kupunan na makipagsabayan sa ibang malalakas na UAAP teams ngayong upcoming UAAP Season 80. Narito ang buong report mula kay Kay Asuncion. Positibo si newly acquired National University Bulldogs assistant coach Danny Ildefonso na magiging maganda ang kampanya ng Bulldogs ngayong Season 80. Ito ay bagamat pumasok sa rebuilding stage ang Bulldogs sa pag-alis nila season head coach Eric Altamirano at pagpasok ni newly appointed mentor Jamaica Harin. Ayon sa PBA legend at former NU Bulldog, malaki ang improvement ng team mula nang ma-take over sila sa koponan noong Enero. As of now, talagang gumaganda-ganda na yung unlike before, syempre. Tsaka, January lang naman kami nag-start ilang buwan pa lang ngayon. Ilang taon din na yung old system ng mga bata. So, kahit ngayon, nasa pa rin kami. Sa progression pa rin yung pa rin namin. Unlike doon mga iba, talagang matagal na muna kasama yung mga ibang play team. Isa naman sa main tasks ng 8-time PBA champion ang palakasin ng frontcourt ng National U na kanyang tinatrabaho sa ngayon. Isa sa assignments niya ang pag-train kay sophomore bigman Matthew Aquino. Ayon kay Ildefonso, naniniwala siyang kakayanin ng anak ni former Jeans center Marlo Aquino ang makipagsabayan sa mga big men sa UAAP. Potential na yung coming UAAP, makakatulong talaga siya. Lalo na pag talagang maniwala lang siya sa sarili niya. Kasi yun lang naman ang kulang kay Matt Aquino talagang maano lang niya yung height niya sa 6'8", 6'9". Tapos maano lang niya talaga yung rules niya dito sa team, kung gaano siya laking factor dito sa team natin. Nakatakda ang opening ng UAAP Season 80 sa Setyembre 9, kung saan unang game ang National U kontra UE Red Warriors.
Kay Asuncion, PTV Sports. Muling dinomina ng Signal HD Hawkeyes ang Racal Motors mahigit isang buwan matapos na magharap sila sa finals ng PBA D-League Aspirants Cup. Para sa detalye, narito ang report ni Meg Siozon. Sa pangunguna ni shooting guard Davon Potts na kumamada ng 15 points, 3 assists at 2 rebounds. Dinungisan ng Signal HD Hawkeyes ang malinis na kartada ng Racal Motors, 93-75, sa elimination round ng season-ending Foundation Cup noong isang araw. Mula sa 36-59 deficit, ay nakadikit sa 6 na puntos ang Racal sa kalagitnaan ng third quarter. Pero nagpasabog naman ng 4 na 3-pointers ang Signal upang muli silang umalagwa ng 19 na puntos na bentahe. Sabi ko, you already built a lead, which you lost it. Now we're just only up by 6. You really have to step up your game. Samantala, ibabaling naman ni Potts ang atensyon sa kanyang nalalapit na kampanya sa NCAA, kung saan hangad ng San Beda Red Lions na maidepensa ang titulo ng men's basketball. The biggest improvement that I've had with this team is my maturity. Pretty much done with San Beda going into the PBA D-League. You're dealing with grown men who have played in the PBA before, grown men who have, pretty much been in situations where they know that it's about playing as a team to making sure that we win championships. Ibinunyag rin ni Potts na plano na niyang sumubok ng kapalaran sa Pro League sa susunod na season. So I would say so, but humbly speaking, I'm just focused on the NCAA right now that I'm done with my requirement here with the D-League, and I would have to say, there's always room for improvement, there's always room for improvement. Sa ngayon ay hawak ng Signal HD Hawkeyes ang record of 5 victories against 2 defeats. At ang susunod na makatapat nila ang Wang's basketball careers sa Hulyo 6. Meg Siozon, PTV Sports. At bago magtapos ang ating sports balitaan ngayon